Makapatong niya? Una yung karo, yan o. Pagpastay ng baboy! Pagpastay ng baboy! Sabi ni Tangi ko makasabay sila kay event sampling. Hindi ko makasabay kita kaya kinain na niya. Yung bago. Ha? Kalawang din namin. Kalawang din ka kayo. Ay, po mo ba? Okay.
Sinyaling gagani. Ha? Tapos meron sinyaling gagani. Nagdadaanan po. Ha? May atras yung ano, sinaw. Wait ka lang po. Dati nga, isang metro ang gawa ko. Hindi ko alam ko. Kahit lang, dito ko na, may pakaliya. Bilang ko na may pakaliya.
Sabi nga nito. Nagyak na yan, tingnan mo. Ang ganyan eh. Bakit? Tinura na eh. Ha?
saya. Ya, Pak. Pak. Ya. Lain balik, Pak. Lain balik, Pak. Awal zaman ya.
ako na nga eh, labis na. Ha? Oo, hindi na mo kaya. Hindi na mo kalakal eh. Pero yan, pagluto. Solid ka rin po lang yun. Ha? Solid ka rin po lang yun. Natawa mo. Sir, sa airport, di ako rin. Hindi pa ako sa Hindi na pa siguro. Ha? Napang malaking gamitin ka na. Hindi na pa siguro.